makakatulong palambutin, pakinisin ang ating balat. 1 tablespoon po ng baking soda na siyang tumutulong mag-detoxify sa ating kuti at 1 teaspoon po ng baby oil. Nagbibigay moisture, maiiwasan nito ang pagka-dryness ng ating balat. At dito nga po, napakasimple lang na napakaganda para sa balat na maging moisturize, soften at napakakinis sa kuti. Dahil tumutulong magbigay exfoliate na maiiwasan ang ayaw natin, kasama na rin pagkaroon ng chicken skin. At teaspoon lamang din po ng kape. Ang kape, mayaman ito sa antioxidant na maganda gamitin para sa ating mga balat. Perfect skin routine na rin to, best choice for all skin type na nagbibigay improved skin tone at texture, kasama na rin pinapanatiling hydration at moisture ang ating balat. Sobrang smoother, brighter complexion ang pinakaresulta na nag-iiwan ng malambot at napakakinis sa balat. Mayaman sa antioxidant at tumutulong magbigay malambot na kinis sa ating kutis. Inaalis din ito ang pagka-dry skin. Perfect gamitin pag ikaw ay nakakaranas ng maligasgas o pagka-chicken skin sa balat. Sa texture niyang malambot, tumutulong mag-alis na sa maligasgas nating mga di natin gusto. Sa texture pa lang niya, ramdam mo na yung nare-relax na yung balat mo. Tumutulong ang baking soda magbigay exfoliate, detoxifying na rin to sa ating balat. 5 minutes, i-scrub lang ito. At pagkatapos, pwede mo nang banlawan. Sabay mo lamang to sa pagligo. Kahit sa parte ng ating katawan ay pwede ito, kahit sa may bandang paa. Tumutulong din siya mag-alis ng mga kalyo o yung mga hindi natin gustong dry skin, hindi pantay na kulay. Tumutulong ang dala ng baking soda, kape. Kasama na rin ng baby oil na nagbibigay moisture at kinis at lambot sa balat. Kahit 1 beses, 2 beses, pwede natin gawin sa 1 linggo na nagbibigay exfoliate at binabalik sa lambot ang ating balat. Thanks for watching, guys!